Ituturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking homemade tortilla. At para sa ating mga ingredients, 3 cups ng flour, 2 teaspoon ng baking powder, 1 teaspoon ng salt, 1/4 cup ng lard, and 1 cup ng water. Sa isang mixing bowl, i-mix lang natin ang ating flour, baking powder, salt, at ang ating lard. And then, isusunod natin ang ating water. Mix lang natin siyang mabuti. Pag na-absorb na lahat ng flour ang water, mag-start na tayong mag-knead ng dough. Mga 5 to 10 minutes ko, minasa ang dough. Katapos kong masahin ang dough, dinivide ko to into 2. Tapos, nag-divide ulit ako into 16 pieces. Pagka-divide natin into 16 pieces ang dough, isa-isa ko na tong bibilugin. Para mas madali mamaya, i-flatten ang mga ito pagkatapos niyang ma-rest. Pagkatapos natin silang bilugin, lalagyan lang natin sila ulit sa bowl na pinaghaluan natin. At tatakpan muna natin, i-rest natin siya for 15 to 30 minutes. Lalagyan natin ng cover ang mga dough na nire-rest natin para hindi siya matuyo. After 15 minutes, ready na natin i-flatten ang ating mga dough. Sa pagka-roll out ng dough, kakailanganin natin ng konting flour para sa dusting, para hindi dumikit ang ating dough habang ginagamitan natin ng rolling pin at hindi rin dumikit sa surface. Uulitin lang din natin yung process sa lahat ng dough na nabilog na natin. Using flat pan in medium heat, yun ang gagamitin natin para maluto natin ang ating flour tortilla. Pag napapansin na natin na nagbabubbles na siya, babalik na rin na natin ang ating flour tortilla para maluto naman ang kabila. And there you have it, ang ating homemade flour tortilla.